magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pag-iusap lang na huwag ka nang lumihis. Hey guys, it's me again, Bisayang Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, I am going to read some of the comments from my previous random question vlogs. And for this video, I am going to read the answers or the comments that I got from the random question vlog number 3. Yung tanong ko po doon was, what's that thing that people once doubted you about but then you made it happen? So, marami pong nag-respond doon sa question ko na yon. And ito po, basahin natin. So, yung una po is from JC Grant Ibasan. Ang sabi niya, I had developed my confidence, which is now very common for them. So, confidence or having self-confidence is really something that you really need to build. Hindi, merong mga tao na natural na sa kanila na confident sila, and meron namang iba na they have to work on getting that self-confidence, which is katulad din sa akin. So, all my life, hindi po ako yung out there type of person, outgoing. Pinupush pa ako bago ko gawin yung isang bagay. Tapos parang napilitan pa, yung parang ganun pa yung style sa akin. Kasi nga, wala akong masyadong self-confidence. Lalo na dito sa pagbablog na ito. This was actually just being hindi naman sa sinabi na forced or pushed, pero maraming nag-encourage sa akin na gawin to. And this was really one of the hardest thing that I have to do, especially yung nasa labas ka na nagsasalita ka, tapos yung mga tao tumitingin sa'yo na parang anong ginagawa nitong babaeng to. Yung parang ganon. But then, yun nga, na-build ko yung self-confidence ko na yon. So now, pag nasa public ako, may konting hiya pa rin, na nako-conscious pa rin ako, lalo na pag may nahahagip ako na tumitingin sa akin, tapos parang they look at me weirdly na parang ano bang ginagawa nitong babaeng to nung pag nagsasalita sa cellphone or doon sa GoPro. But now, I would say nag-improve naman kahit papano yung exposure ko sa labas, at lalo na yung pagsasalita ko sa camera. And marami din po sa inyo ang naka-notice. So, yun po is one of my most positive push to keep on going. So, yun. Next is from Jess Explorer TV. Sabi niya, yung maging YouTuber at the same time teacher and Army reservist. So, thank you so much for your service. And yes, napakahirap i-juggle yan, lalo na active ka as a teacher at saka yung Army reservist. So, salamat po, and I'm proud of you. Sabi naman ni Kagi Bunshini, Easy Dancing TV, yung dati sabi nila hindi ko kaya magturo ng Zumba sa ibang clients. And at the end of the day, nagulat sila, isa na akong Zumba instructor, Team Haniko. Congratulations, and that is a very huge achievement for you. So, push lang, go lang ng go, and tingnan mo, yun yung greatest award na natatanggap mo, or yung achievement is yung may gulat factor ka na akala nila hindi mo kaya, tapos boom, andun ka. Diba? Yun yung parang pang tap mo sa likod mo na yes, I did it, and yes, I'm successful with it. So, good job. Next is from Bebe ni Rudy Hieronimo. Siguro yung sipag at tiwala din nila na nakikita kung gaano kakatatag na nalampasan ang mga bagay na pwede mong makuha. So, it's sad to say, but Filipinos already have what they call the crab mentality.
na talagang pag may nakita silang umaangat, hinihila pababa. But don't let them do that to you. Huwag mong hayaan na hatakin kanila pababa. Just keep on moving forward and prove them wrong na kahit ano pang assumption nila sa'yo or ano pang hila nila sa'yo pababa, you'll still gonna rise up and be successful with what you do. Next is from Bunso ni Lafette TV. Yung dating hindi ko kayang mag-host sa harap ng maraming tao pero ngayon kayang-kaya ko na. Congratulations! And that's what I say na it really takes time to build that confidence. Lalo na yung nagsasalita ka sa harap ng maraming tao. Hindi po madali yon. Talagang magkakaroon ka ng stage fright, mamamasa pa yung kamay mo, para kang atakin sa puso, naninervyusin, mental block ka, lahat-lahat ng yan. Mafe-feel mo pag nandyan ka na sa harap. Pero for you to make that happen is something that's really admiring. So, yun po, congratulations. Next is from Biemski Bicolana Vlog. Paniwalaan mo lang ang sarili mo na kaya mong gawin ang lahat ng bagay, huwag susuko, laban lang. Team Charms Piador. Yes, tama po yan. And at the same time, you also have to have a group of people around you that are on your side and believing sa kapasidad at abilidad mo. Yun po, isa din po yun sa big factor po na pagiging successful is to have a positive people around you that supports you. Yun. Next is from Nephew ni Lafette TV. Sabi niya, "Hi Idol, hindi ko pa nakukuha ang pangarap ko sa pamilya pero alam kong malapit na yun. Go lang ng go, push ng push, keep moving forward, keep the positive vibe going, and at the same time, huwag pong malilis ng landas. Ang taong may determinasyon to go forward at saka may goal po, walang hindi posible. So, just keep on going. Kayang-kaya niyo po yan. Lalong-lalo na meron kayong pamilya na inspiration ninyo na gusto ninyong marating yung goal mo para sa kanila. So, support po ako dyan. From dikit ni Vela Omero, ang pagiging vlogger at yun ay unti-unti ko nang nakakamit now. Yes, congratulations to you. And to all of our fellow YouTubers or vloggers din po, which is something na talagang great achievement po para sa ating lahat ang marating kung nasaan man tayo ngayon, kung ano man yung status natin dito sa pag-YouTube, napakalaking bagay po at talagang hindi madali. Ilang araw, ilang gabi na puyatan, trabaho, edit, vlogging, at the same time, meron pa kayong isa pang buhay na binubuhay, which is yung daily living ninyo. May trabaho kayo, may mga anak kayo, may pamilya kayong sinusuportahan. So, it's really a juggling act para sa ating mga YouTubers. Ako, meron akong full-time job, meron pa akong anak, and at the same time, eto, nagwa-vlog ako, nag-i-edit ako, minsan nakakatulog na ako ng mga alas 12, alauna ng madaling araw, repeat the following day. So, hindi po madali talaga. Kaya saludo ako sa ating mga YouTubers na until now is active pa rin at continuous pa rin na tinatanggap yung mga challenges na binibigay sa atin ni Lolo YouTube. Yun. From Yonkos TV, isang pasaway na empleyado pero naging supervisor. Haha, Jelly Boy. Yes, yun nga yung sinasabi ko na yung element of surprise is really rewarding para sa inyo. Na yung minsan hindi nila inisip na magiging successful or may maabot sa buhay, ngayon nandun na sa taas na yun. So, yun po yung parang rewarding para sa atin. Lalo na siguro sa'yo, Yonkos TV. Kasi, who would have thought, di ba? Na yung pasaway na empleyado dati, ngayon supervisor na. So, yun, congratulations. From Tech Talkins Motovlog, ang mabuhay nang wala siya sa piling ko. Well, you're still alive, right? And you're still kicking, right? You still wake up every day. So that means you made it. And you made it happen even without her. That means you are an individual that can surpass that trial, and at the same time, achievement mo na yon na nakaya mo every day. Every waking day of your life, you woke up even without that person that you really want to be with. So, yes, congratulations. At hindi din po madali yan
Kaya kung nakakaya ninyo, saludo ako sa inyo. Next is from Joanna Vlogs. Ang mag-vlog dahil sa vlogging, kailangan mo ng sapat na lakas ng loob. Saktong-sakto po yan. Self-confidence is the key and self-confidence is something that you need to build. So, yun. Kailangan talagang mag-practice ng mag-practice. So, sa akin po, ang ginawa ko, syempre yung bago ko nag-umpisa, ang dami kong ginawang research, yung parang ganun. Yung mga YouTubers, lalo na doon ako sa mga Filipinos kasi nga, nandun yung hatak natin yung mga kapwa natin Pilipino. So, meron akong pinapanood na paano siya nagsimula, ano yung ginawa niya, ano yung style niya, paano niya na-build yung confidence niya sa harap ng camera, and nakatulong po siya sa akin. So, tingnan nyo naman ngayon, itong ginagawa ko, and at the same time, meron ako mga positive feedbacks from you guys. So, that means that effective at na sinunod ko yung advice niya. So, ang sabi po niya is, kung talagang nandun ka sa tipo ng tao na talagang mahiyain, yung timid talaga, pero gusto mong mag-YouTube. So, of course, first of all, hanapin mo yung hilig mo. Mahilig ka bang mag-makeup? Mahilig ka bang mag-travel? Food? Fishing? Shooting? Arts? Singing? Dancing? O kung ano man, yung ano mo, yung ano ba yung pronunciation? Niche? Yung parang ganon. Yun yung parang forte mo, yung talagang doon yung hilig mo, yung passion mo. Tapos, umpisahan mo sa kwarto mo, sa loob ng bahay mo. Marap ka sa camera, kausapin mo yung sarili mo, which is, yun na yung common ko na ginagawa naman, even before vlogging, is kinakausap ko yung sarili ko. Tinitingnan ko yung facial expressions ko, sinasagot ko yung sarili kong tanong sa harap ng camera, call me baliw, but it works. Yun po ang style na ginawa ko, and look at me now. Baliw pa rin, charot. Hindi. Yung, tawag dito, alam mo na, yung face registration mo sa camera, sa salamin, kung ano yung itsura mo, maganda ba o hindi, yung parang ganon. So, and then after that, you try to venture out. So, punta ka sa labas ng bahay mo, ganon, mag-vlog ka ng ganon. Tapos, unti-unti mong ipasok yung mga nandun sa bahay mo. Let's say, yung anak mo, kapatid mo, nanay mo, ipasok mo siya doon sa vlog mo. Hanggang sa mag-expand ka na mag-expand, hanggang sa mapunta ka sa public place with a lot of strangers na hindi mo kilala. And yun, you go from there. And then, sabi niya pa, syempre, natural lang na titingnan ka ng mga tao, lalo na may iba na parang naiirita sila na nandyan sila, nasasali sila, nahahagip sila sa camera mo. Meron namang iba na medyo loko-loko, yung naggagawa ng kung ano-ano sa background mo. Tapos, meron ding iba na magko-comment, yung parang ganun tatanungin ka, or maririnig mo nagsasabi sila ng something negative about you. So, ang sabi nung pinapanood ko, just ignore them and focus on your goal at kung bakit mo ginagawa yung ginagawa mo. Kiber sila, talagang walang pakialam sa inyo. I am in my own world kapag ako nagwa-vlog. Huwag mo silang tingnan. Focus ka sa mata mo, focus ka sa lente mo, and then you just keep on going and you'll be successful with your vlog. Yun. Sabi ni Sarah Jean Juan, maraming salamat sa maganda mong tanong po. Ang masasabi ko lang po, kiber. Correct! Kakasabi ko lang yan, di ba? So, yes, kiber talaga. Kasi by the end of the day, sarili mo yung binibuild mo eh. Sarili mo yung pinapasaya mo. Sarili mo yung sinasatisfy mo. Meron kang sariling goals. So, bakit mo iisipin yung mga nasa paligid mo, lalo na kung negative din naman ang feedback nila sa'yo. So, wag kang maapektuhan sa mga yun. Make it as your motivation to push forward. And, mas magandang challenge yun na you are proving them wrong. Na akala nila, baliw-baliwan ka lang. Akala nila hindi mo kaya. But then, you made it happen. So, yun yung mas magandang pakiramdam na na-achieve mo yung sabi nilang hindi mo ma-achieve. Next is from Paps ni Ben Moko. Ang ganda naman ni Ma'am Idol. Thank you so much, Mr. Ben. Or Paps ni Ben. Akala ni hindi ako makapagtapos kasi mahirap lang ako. Sinipagan ko nga para makagraduate ako ng college. Ngayon, graduate na ako. Ingat po lagi from Team Papa Ands. See? Diba? Napakasarap sa pakiramdam na merong naging successful at saka talagang nagsikap para maabot yung pangarap nila. Yes,
Mr. Paps ni Ben Moco, I am very proud of you. Congratulations po. And keep it as one of your treasures that you're gonna have for the rest of your life. Kasi hindi po lahat ay merong privilege na makapagtapos ng pag-aaral. And you made it happen despite of the hardship and yung sitwasyon ninyo. Sinabi ninyo na mahirap lang kayo and talagang hindi mo talaga lubos maisip na makukuha mo yung goal na yun kapag kapos ka po sa lahat ng bagay, lalo na sa pinansyal. Yun. Next is from Meditation Music Pal. Sabi niya, yung hindi daw ako mananalo sa art competition. Pero nanalo ako last year. Basta keep on dreaming lang at tiwala sa sarili. RC Pinoy, heart heart. Congratulations, Mr. Meditation Music Pal. And yes, napaka-rewarding po niyan. And yan na po ang magiging positive story ninyo na dadalhin ninyo. And at the same time, yan po ang magiging inspiration ninyo to keep on moving forward. Same din po kay Miss Señorita to Family Gala Chimosa. Siguro dati kasi di ako ganun marunong humarap sa camera, ngayon di naman ganun kagaling, pero di na ako nahihiya. So, one step forward na po. So, just keep on moving forward for that one. And alam ko na mabibuild nyo rin po yung self-confidence na gusto ninyong ma-achieve. And kayang-kaya nyo po yan. Next is from Ninja ni Joshua Balababa All M1 GHT. Grabe, idol, medyo na nosebleed ako. Sorry po. Pero ang sagot ko dyan ay yung pag-YouTube ko. Tinatawanan nila ako at wala daw akong future sa YouTube. Pero ngayon, tameme sila, 1 week pa lang, nasa 150 subs na ako. At saka napakahirap po talagang i-achieve. 1 week, 150 subscribers. Talagang, yan, tawag nito, napakalaking achievement po yun kasi sobrang hirap po talaga ang manligaw sa mga tao para lang manood at saka mag-subscribe sa inyo. So, congratulations for that one. And yes, tuloy-tuloy lang po ang pag-aim high natin lahat. From PKCM Rosalie Martinez LS, sabi niya, yung sinabi po nila sa akin na hindi ko po makukuha ang 1,000 bananas, pero na-proof ko po sa kanila na kayang-kaya ko pong makuha ang 1,000 bananas. Congratulations! So, yun po ang ating goal lahat. At sana po lahat tayo ay maging successful sa pagkuha ng 1,000 bananas. Kasi napakahirap po talaga, lalo na ngayong season na to, nataglaga si Lolo YouTube. Kaya, keep on going lang po, Miss Rosalie Martinez. Congratulations po. And sana tuloy-tuloy pa rin ang blessings na natatamo ninyo, lalo na sa pag-YouTube. And congratulations. From Imnes ASMR or Imnes ASMR, na akala nila na hindi ako marunong magluto pero sila pala tong nilulutuan lang. Hay, buhay nga naman ng tao. Yun. So, cooking for someone or for other people is something that you are blessed to have. So, that's a blessing from God. Just keep on cooking, keep on going. Bayaan mo po sila, let them eat what you're feeding them. And alam nyo naman po na sa bawat subo nila, alam nila na nahihiya sila sa sarili nila at alam nila na mali sila. Kasi sila nga yung pinapakain ng taong akala nila hindi marunong magluto. Yun. And of course, before I end this vlog, I would like to give a huge shout out to one of the people na nagko-comment po sa mga videos ko, si Uripon, si Patpat Tins. Sabi niya, maraming salamat po ma'am kung mababasa mo po ang mga comments ko. Yes, my dear, I do notice your comments. Nakikita ko po, nagbabasa po ako sa lahat ng mga comments ninyo with a smile. At sinasabi po yan ng boyfriend ko, bakit ka laging nakangiti na nagse-cellphone? Yun po, nagbabasa po ako ng mga comments ninyo. Natutuwa po ako. At saka na-overwhelm sa suporta po ninyong lahat sa mga vlogs ko. And at the same time, I get to know you more. Hindi man in person, pero the way po kayo mag-comment, mga ganon. Nakikilala ko po kayo. And at the same time, natutuwa po ako kasi
I now consider you as one of my friends, my circle of friends, and I'd like to make this YouTube channel of mine as interactive as possible. Kaya naglalagay ako ng mga random question vlog. I'd like to know you guys more, and I know na you also want to know me more as well. So, yun po. Hindi po ako isnabera, hindi po ako mataray, hindi po ako maldita. At yun. Yun na po yun. At saka meron din po ako nakikita na nagtatanong kung marunong din po ba daw ako magbisaya. Yes po, mao gani nga Bisayang Ilocana kay Bisaya ko na part Ilocana. So, pero nagdako ko nga Bisaya, so bisdak jud kaayo ko, Bisayang dako jud ko day. Dili lang ko kaayo naga Bisaya because dili na siya kaayo common dire sa States to speak in Visayan unless you know na Bisaya po ang imong kaistorya. So, when you have a fellow Filipino na ma-meet nimo dire, the first language that you would speak is of course English. Kasi hindi lahat ng mga Pinoy dito is nanggaling sa Pinas. Some of them are born and raised here. So, Pinoy man sila but they don't know how to speak in Tagalog or in our language or kung ano man yung dialect kung saan sila galing. Kasi dito na sila pinanganak at dito na sila lumaki. But after that, then you start talking in Tagalog. But then, when you get to know that person more and deeper, nalalaman mo po kung saang probinsya sila sa Pinas. So, pag nalaman mong nasa region sila or nasa probinsya ng mga Bisaya, then doon na po kayo magsisimulang magbisaya. But then, nalilihis pa rin dahil nga nakasanayan nyo ng mag-English or mag-Tagalog, nagtatagalog na rin kayo at nag-English dito. So, ganun po yung ano dito, yung pakikipag-usap sa kapwa natin Pilipino. So, yun. And that's it for this vlog. I hope you guys enjoyed and sana na-satisfy ko po kayo sa pagbabasa ko ng mga comments. And I do read all your comments. Kino-compile ko po yun, hinahanda ko po yun para basahin sa mga susunod ko na mga vlogs. And at the same time, magsha-shoutout din po ako sa inyo. So maraming salamat po at sana continuous pa rin yung suporta ninyo at panonood sa mga vlogs ko. Although minsan mga walang kwenta, mga ano lang siguro, yung mga gala-gala lang na ganon. But I'm hoping na nag-enjoy din po kayo kahit papano at naipapasyal ko kayo virtually dito sa Amerika. So that's it. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong ina-upload na mga vlogs. Again, this has been Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!